Ini pa kawali, yan natin ang patatas. Ito naman natin, matakat. Tapos saka ang kanapo, sibis. Isang natin ang sibis. Sibuyas, tapos. Tapos, kita dito. Ay, Insan. Good morning, Insan. Good morning, Insan. Kung ano sa'yo, shout out sa'yo. Kay Ching, bali. Mamahaw. Manganta na ka. Ikaw ka na ba? Ang wasin ba? Ang dini, ang pinag, ikaw ka na. Ano ka ba? Shout out to Kentag Kapakibot and Omega Bells. Hi! Shout out, good morning. Mamahaw sa inyo, guys. Na, isa kayan, meron ako yung mga gasmet ako. Ay, gasmet ako. Ipikot. Pikot. Nganan, ayan ba? Dito lang po yung sa... Dito lang. Dito po yung... Kamera ba? Oh. Picture dati sa papatol sa atin. Aga. Ito parang lakot na nga lang. Ay, huwag daw mo nagsakwat itong gamit daw na. Pag nako, hindi na papa ba? Ayos na. Tumat ba? Ano na? Ay. Kaya naman, kaya ang siya, kaya ako natatapos ito. Kasi mga kasi pinagkita ng
Pero sa yung texture. Galit pa yung sa mga initan na gamay. Ano ito makulo? Uy, naman na. Uy, kada balik pangalan ang ulan Chris, ganun po ba? Lamig. Oh, lamig ganyan si Chris. Kalingapan mo. Tatas. Pagkamuti. Di ako pinakong sa nung. Ayun, te. Tumulog na ako. Ang pagdadahan mga kamamsi, kahit malabadam ta, so nangit sa pagkusugan, dapat kusugan. Dapat kusugan. Dapat mabuang. Ano na? Sige. Kapag ka na magpapalay ka mga kung pili mo dali nga pag-ibak. Ito naman sa dali mo kay sakit. Yung daliwa. Kaya kagaling na ito pag pabalik ako. Ano kung saan ang kita? Ano kung saan ang kita? Kaya ito tayo. Kung ako pili. Pili ka ako pag nila. Kaya ganito yung bakit.